mga Lodi Cakes! Ngayon, ang pag-uusapan natin is about Trezor wallet. Kasi syempre, kung handa ka na sa ISCO accounts mo, dapat protektahan mo din yung mga Axies mo. So, pag-aaralan natin how to set up itong Trezor wallet and then paano gagawin naman yung mga ISCO accounts under the new wallet. So, ito muna mga kailangang tandaan, no? Pag bibili kayo ng Trezor, make sure that you only buy from legitimate sellers and make sure that the box is sealed. Okay? So, gawin na natin, guys. So, dito, syempre, inopen ko muna tong Axie Infinity Marketplace, pero pupunta tayo sa Trezor.io start. Actually, makikita nyo to sa box nung Trezor. Naka-indicate na doon kung ano yung next mo na gagawin. So, that's why ito, sinerch ko na lang. And then, Trezor Start. Ito yung Trezor Suite. Okay, so click natin to. And congratulations on getting your new Trezor. And of course, kailangan natin kuhanin yung desktop app. So, ito, naka-default na to. Kung Mac ang gamit nyo na workstation or laptop, then Mac yung ibibigay niya sa'yo na installer. Automatic yan na madidetect. Kung naman ang gamit mo is Windows, ipapakita na niya din kaagad sa'yo kung ano yung installer na gagamitin mo. So yan, habang nagda-download dito sa left side, makikita nyo, diba, kung ilang MB yung size nito. And after ma-download, ayan, makikita natin, click natin yung file, hanapan natin kung saan nakalocate, and i-install na natin. So, sa Mac, ang pag-install nito, i-click and drag mo lang yan. Siyempre, pag naman Windows, i-double click mo lang yan. And automatically, mag-i-install na yan. So, madali lang naman yung process na to. Hindi nyo kailangan problemahin. And then, let's wait for it. After niyang ma-install, siyempre, ilo-locate mo na saan na ba itong Trezor Suite. Usually, nag-create naman to ng shortcut. So, hindi din siya magiging problem sa ating lahat. Napakadali lang ng installation. Okay? So, hanapin na natin ngayon kung nasaan yung shortcut. Ito sa akin. So, click natin to. And maglo-launch na kaagad yung Trezor Suite application. So, ayan, na-download daw from internet. Are you sure you want to open it? Of course. So, click lang natin. And then, let's wait for it to load. And there you go, guys. So, ito na. Welcome to Trezor Suite. And nakasulat dito, ayan o, may moving picture pa that i-connect daw yung Trezor. So, ngayon, kinoconnect ko na yung Trezor dito sa laptop ko. And after that, syempre, titingnan mo, still don't see your Trezor. Kung hindi pa din siya mag-reflect agad, i-click mo yan. So, i-connect ko na, and then, there. So, na-detect na niya na nandun na yung Trezor ko. So, anonymous data collection. So, sinasabi lang dito na nagko-collect siya ng information, pero ito lang naman yung kino-collect niya. So, therefore, hinayaan ko na lang to, allow anonymous data collection. So, minsan sa troubleshooting nakakatulong to. And then, i-click ko lang itong confirm, guys. And security check. Ito yung tandaan nyo. Dapat yung hologram daw was intact and untampered with, and nabili mo siya sa trusted seller, and yung package, syempre dapat protected. And after that, ito na yung makikita natin, may several steps ito. So, 1, 2, 3, 4, and then of course, yung final is installed na siya. So, nandito tayo sa first one, yung install the firmware. Yung Trezor mo daw, walang firmware yon. So, kapag kinabit mo siya sa PC mo, tapos nakita mo na may firmware na, naku, nahack yun. So, wag mong itutuloy. So, at this point, may guidance naman kung ano yung next nyo na gagawin. So, sabi lang niya, tanggalin daw. Number 1, disconnect your Trezor. So, ako, dinisconnect ko na tong Trezor ko. At make sure na wala kayong pinipindot na button. Kasi may dalawang buttons itong Trezor model ko. So, make sure hindi nyo yun napipindot. And then, after that, i-reconnect nyo ulit siya. And meron yan, confirm on Trezor. So, tingnan natin yung Trezor na hawak mo. And i-click mo lang doon yung confirm. So, pagka-click ng confirm, ayan, mag-i-install na yung firmware. So, guys, tandaan nyo, the first time na binili nyo yung Trezor, dapat mangyari tong installation ng firmware. Kung meron na siyang firmware, ibig sabihin na tamper yon. Delikado, huwag nyo siyang gagamitin. I-return nyo siya sa seller kasi na-hack yon. Makukuha lang niya yung mga assets nyo. So, yan, mag-i-install na ng firmware.
version 1.10.3 yung ngayon, but October to, October 26. So later on, pwede yung mas updated, pero dapat hindi lower yung version. And then click continue lang. So at this point, magka-create ka na ng new wallet or magre-restore ka ng one from backup. Create a new wallet kung first time mong gagamit ng Trezor. Kung naman nakagamit ka na ng Trezor before and gusto mong i-restore yung mga data na nandun, yung restore from backup yung isi-select mo. Pero ako, create a new wallet. Okay yan. So, tapos, tapos na tayo dun sa step 1. Andito na tayo sa number 2, yung wallet backup. Okay? So, choose how to backup your Trezor. This process will also create a standard wallet for you. Of course, isa lang yung selection ngayon dito. So, ito lang yung i-click natin and ipaprompt ka na confirm mo daw dun sa Trezor mo. So, dun sa hardware. So, i-click ko yung isang button dito, nakasulat dito, confirm. And after that, after I confirm, magpa-prompt sa'yo, your wallet is almost ready. Pero before siya magamit, of course, you need to create a backup kasi pag nawala mo daw, this is the only way to recover your lost wallet. So, create a backup and of course, may mga reminders dito, guys. Basahin lang natin. So, yung una, check your backup in the device settings before sending money to the wallet. Second, never take a photo or make a digital copy of the backup. So, wag na wag pipicturean kasi pag nawala yung pinang picture mo, ma-hack na, ma-access na yung assets mo. And third, keep your backup secured and never share it with anyone. So, sabi dito, i-click daw to confirm na naintindihan yung instructions below. So, ayan, clinic ko na yung tatlo and after maklik yun, nag-light up na or na-enable itong begin backup. So, clinic ko lang yan and may prompt ulit, i-confirm daw sa Trezor. So, yun yung gagawin ko. Click ko yung button dito sa Trezor and after that, magsisimula na yung creation ng backup. Yung Trezor daw, mag-generate siya ng list of words na kailangan isulat mo. This is very important kasi ito yung only offline backup of your Trezor and all wallets associated with it. So, ito na yung seed phrase, guys. At this point, yan, nasulat ko na yung mga words na to and continue to pin. So, magsiset ako ngayon ng pin. Use a strong pin daw kasi it will protect your Trezor from unauthorized physical access. So, yan, magsiset na ako ng pin. Iko-confirm ko ngayon sa Trezor ko. So, may, don't worry guys kasi sa Trezor naman, very user-friendly siya. So, ngayon, dito sa screen, makikita nyo may 9 boxes dyan. Sa Trezor, may nakasulat na number corresponding to each of these boxes. So, ang sineselect ko ngayon na numbers dito, yun yung gagawin kong pin. And then, enter pin. And then, pag nirepeat ko yung pin, yung mga numbers dito sa Trezor, nagbabago yung arrangement niyan. So, that's why, hindi madedetect just by looking at the screen nitong desktop natin kung ano yung pin kasi nagbabago-bago yung arrangement niya. Okay, and then verifying, ayan, so since pin change successfully na tayo, done na tayo sa step 2, andun na tayo sa step 3, ayan, na-tick na din yung pin, okay na din siya. And yung step 4, guys, ito na yung activation ng coins. So kung Ronin wallet, of course, very important sa atin, itong Ethereum. So kailangan i-tick nyo to, guys. Yung others, pwedeng later nyo na yan i-add. Kung nakikip talaga kayo or bumibili talaga kayo ng mga coins na to, isama nyo na siya, i-add nyo na siya ngayon pa lang. Pero for me, hindi naman ako masyadong active on the other tokens. So, yung Ethereum lang tsaka yung Bitcoin yung iniwan ko. And then, i-click ko na itong complete setup. So, after ko nito, ayan, so 13 coins, don't worry kasi anytime naman pwede nyo daw itong i-edit. Okay? So, complete setup na tayo. And there you go. Setup complete. So, pwede nating palitan yung name, edit name, or change the home screen. Pero ako, edit ko na lang yung name. So, lalagay ko dito, kahit ano guys, basta short lang, huwag masyado mahaba. Okay, so yan yung pinangalan ko dun sa Trezor ko. And after that, I will click itong Access Suite. So, ito yung in-install natin kanina. And siselect tayo ng wallet type. Ang pinili ko na lang yung standard wallet para hindi pa ulit-ulit na magpapasok ako ng seed phrase. And dito, ayan, makikita na natin. Tingnan lang natin itong dashboard tsaka itong accounts.
Pero since ang primary purpose ko naman for the wallet is to protect my Axies, ito hindi ko masyadong gagamitin. Pinapakita ko lang sa inyo guys, itong dashboard. Pero yung next step na sisilipin natin, of course, is yung paano siya i-connect ngayon sa Ronin account nyo. Siyempre, madaming questions doon. Ako din, nung nag-start ako nito, dami-dami kong questions kasi kinakabahan ako. Baka mamaya kung sa anong mangyayari doon sa Axie ko, diba? So, yan, naka-indicate lang dito doon sa mga security natin. 3 out of 4. Yung discrete mode, hindi ko na ginawa yun. Ginagawa lang naman nun, hinahide niya daw yung balances. Zero balance din naman ako. So, no need for me to tick that. So, ngayon, ikakabit ko na siya sa Ronin wallet. So, eto guys. Ayan na, clinic ko na itong Ronin wallet. Ito yung original account ko, no? And dito, punta tayo sa Connect Hardware Wallet. And naka-indicate dito, Ronin Network, Connect Hardware Wallet. Yung sinelect ko is Trezor and Connect Wallet. Ayan. So, kailangan naka-plug in yung device mo, diba? Tapos, mag-i-import ka ng account. Kasi dito sa Trezor, meron siyang 50 na accounts na laman. So, pipili ka doon, alin yung i-connect mo dito sa Ronin Wallet natin. So, click na natin tong Ronin Wallet. And, yan, maglo-load yan. So, export public key. Export public key of Ethereum account number 1. So, yan. Click ko lang yung export. At this point, may lalabas na PIN code dun sa Trezor device. Yun yung guide natin para maklik natin yung sinet ko na PIN kanina. So, depende sa arrangement ulit niya. And then, I will just click confirm. And, syempre, maglo-load yan kung tama yung pinapinasok ko. And dito, dahil ang pinasok ko kanina is no passphrase, click lang natin yung enter. At this point, ayan, makikita nyo guys. So, nandito na, pinapakita niya sa atin yung first 10 accounts, and then next 10, and then ito hanggang 50 accounts ang kaya ng isang Trezor wallet. So, balik lang ako dun sa first, and magsisetup ako. Na-setup ko na guys yung 1 to 5. So, papakita ko sa inyo, i-add ko tong Ronin account 6 sa Trezor. So, clinic ko yung 6, and there you go. Account is connected na kaagad. So, tingnan natin kung ano yung tsura niya dito sa Ronin ko. Ayan, makikita nyo, Trezor number 6. And click ko lang itong manage kasi gusto ko siyang i-rename. Siyempre, yung para madali ko siyang ma-monitor later on. So, itong Trezor number 6, palitan ko to. Gagawin ko tong T6 para Trezor 6. And then, kung sino yung isko na assign dito. And then, isi-save ko siya. And then back ulit, and then hanapin ko na ngayon yung, ito muna, ipapasok ko muna yung account number 1, kasi minsan naghahang. So, punta muna ako sa marketplace, Axie Infinity, and then account, and there you go, si account ni Chunchun TV. And then, puntahan natin ngayon yung kaka-create natin na Trezor account. Itong T6 Nathan. Kasi syempre guys, katulad dyan ng sineset up din natin na bagong Ronin account before na wala pang Trezor, na kailangan mo siyang associatean ng email address. So, therefore yan, confirm siya. Lagi siyang, basta naka-Trezor na siya, lagi ka na niyang ipaprompt na mag-confirm doon sa Trezor wallet mo. Kasi nandun nga yung security niya na hindi basta sa web lang pwede nang gawin and nakawin yung asset mo. Lagi siyang may confirmation from the Trezor device. So, follow instructions on your device. So, i-click ko lang naman yung confirm. And after I click, ayan, nag-load na siya, diba? So, dito, katulad lang to ng ordinary setup ng ISCO account, diba? Na pinakita ko na sa inyo before. So, pasok nyo lang, ano yung name, pwede nyo hindi muna palitan yan. At this point, wala pang QR code kasi wala pang email address. So, ngayon, i-confirm natin, ayan, Chunchun Manager plus 6 na, kasi pang 6 na account to, diba guys? At gmail.com. And then, of course, yung password na i-define ko dito, ayan, key-in ko na yung password. And then, of course, we have to repeat the password, diba? And then, after that, we're going to click confirm. And pagka-click natin ng confirm, ano yung next? Alright, merong captcha. Isa-slide natin itong puzzle sa tamang location, and there you go. At this point, magsasend na yan ng confirmation code. So, tingnan natin dun sa email na ginamit natin. Eto, yan. So, refresh lang natin. Wala pa siya. Refresh. And, isa pa. Okay, yan na. Verify your email. So, ito na. Ito na yung code. Kopyahin natin. And, punta tayo dito. Ayan. So, define natin dito ngayon.
And there you go guys, meron na tayong QR code. So ready na siya ulit. Pwede mo nang pasahan itong account na to ng Axie and secure na siya. Kasi hindi mo na mailalabas yung Axie from this account without the Trezor hardware. So that's the beauty of it guys. So yan. Balik ko muna sa account 1 ulit kasi minsan pag dire-diretsong Trezor yung gamit, naghahang siya eh. Kaya ako, ang ginagawa ko ngayon bago ako mag-create ng second account, nire-refresh ko muna. So yan, click ulit tayo. Isa pa guys, para makita nyo. Ito, parang troubleshooting to. Pinapakita ko lang sa inyo na minsan, ganyan yung mangyayari. Loading lang siya ng loading. So anong gagawin mo kapag ganyan? Ang gagawin nyo guys, pwede nyo i-disconnect yung wallet and at the same time, i-close nyo na yung browser. Close nyo yung Google Chrome. Ayan o, something went wrong. So, nag-e-error na siya. So, gagawin ko dito, mag-quit ako ng Google Chrome and magsa-start ako ng another session. So, yan, nag-restart ako ng another session. And then, of course, pag nag-restart ka ng another session, you have to key in again your Ronin wallet password. And at this point, ito yung account number 1 ko, diba? So, click ko tong Axie Infinity and create ako ngayon ng bagong account. So, punta tayo dito and connect hardware wallet. And then, connect wallet. And then, after this, madedetect na dapat niya to. Ayan. So, guys, na-detect na niya. So, minsan, ganun lang yung kailangan yung gawin. Huwag yung kakabahan. Magre-refresh naman yan. And then, click export. And then, yung next lang. And, of course, nasa pang 7 na tayo, di ba, guys? So, i-click natin yung 7. And, click continue. So, yan. Account connected na. And then, at this point, syempre, i-configure natin ulit. So, papalitan ko muna ulit by clicking manage. And hanapin natin yung Trezor number 7. So, T7, gagawin ko ulit tong T7. And then, sino si isko number 7 ko? So, si Gerard yun. So, i-define ko na dito. And then, click save. And then, go back. And then, eto, tingnan natin kung nagbago na nga yung name niya. There you go. Okay na to. And then, go back. And select natin yung account para ma-configure natin. Ayan, T7 Gerard. So, punta tayo sa marketplace ulit ng Axie Infinity. Pakita ko lang ulit sa inyo, guys. So that you'll have more confidence when you're doing it yourself. And then, ayan, T7 Gerard. And may icon siya ng Trezor, diba? Makikita nyo sa side. And there you go, guys. Tumuloy na, diba? So, minsan nag-error talaga siya, naglo-loading. Don't get scared, tutuloy naman yan. And katulad nung kanina, follow instructions on your device. So, may confirm lang yon. And after that, the usual na. So, kung paano mag-configure ng bagong account. So, lagay nyo lang yung name. And after that, set up the email and password. So, this is number 7. So, Manager plus 7 at gmail.com. And then, of course, yung password, we need to define it again. And then after that we have to repeat the password and then click confirm. So after clicking confirm, yan na ulit yung puzzle piece. So dalhin lang natin siya sa tamang location and let's look at the email. Ito yung kanina, diba? So refresh lang natin and let's wait for the updated confirmation email. There you go. So, ito na siya, and 901307. So, kopyahin lang natin to and i-paste dito. And click confirm. And there you go, guys. So, meron na ulit itong QR code and ready to receive the Axies na ipapadala natin sa account. And pagdating dito, of course, guys, secure na. Hindi na makukuha ng hackers ang Axies nyo sa isko account. So, guys, upcoming frequently asked questions about the Trezor account. So, yan yung sunod nating ilalabas na video. So, I hope you learned a lot of lesson dito sa Trezor account setup natin. And if you haven't subscribed yet to my channel, please click subscribe. Madami pa tayong technical items na pag-aaralan. But for now, that's all muna and thank you. This is Manager signing off. Bye!